my channel. Karon magbike na punta diri sa Botigues Island. Gamit gid mismo ang akong personal bike. Ang akong gini-bike guys halin sa Bacolod. Kay katong sa akong previous vlog, kung nakita nyo to, inulam ko lang itong bike sa akong magulang. So karon ako nagini bike dito sa Bacolod. Ipadala ko lang ni guys sa tracking nga kargahan sa ang akong mga kumprada nga itlog diri sa Bantayan going sa Bacolod. And then pagbalik sang truck diri gikarga na lang ning bike o gisugat lang pud na sa Bantayan pada o pakari diri sa Botigues. So pakatuta karon sa halo yung bye-bye guys. O mag drone video ta dito kay kaning luyo mo na ang drone. Alright. Muna ni diri ang luyong bye-bye guys. Low tide na pod karon. Ug atong i-try adto dito sa Tumoy guys. Dito. Kung kaya ba sang aton mountain bike. Kay try na nako adto dito. Pero motor ang akong gamit. So atong testingan kung makaya ba. Right, so far guys, medyo lubong ang atong ligid. Medyo tigas sa karan pero medyo okay ra. Atong testingan matugid dito sa Tumoy. Let's go.
find it, I will find my way. Gotta keep looking. If it's not there, gotta go again. Just to get over it, cause when I look aside, she's always by my side. She guides me with the sun and light of me. It ain't over, it ain't over, it ain't over, it ain't over. I'm not done, I just want me to find it. Cause I'm not done, I just want me to find it. I'm not done, I just want me to find it. Cause I'm not done, I just want me to find it. I'm not done, I just want me to find it. Cause I'm not done, I just want me to find it. I'm not done, I just want me to find it. Cause I'm not done, I just want me to find it. Ug na yan nakita diri sa pinakatumoy guys sa pasil-pasil diri sa Botigues. Medyo tigagid sa sikaran kay lubong kayo ang ligid. O garon na ay nanginhas diri. Siguro ang ilang kumuha na diri kaning mga sikad-sikad. Timing ra karon guys nga low tide. Kay basig high tide karon pa siguro mga 8 PM. Napoy mga starfish diri oh.
Muna tong atong aerial video guys. Medyo dark lang ang video karon kay manog ang time karon manog 6 PM na. So medyo na late ta. Ang ideal time ta mag video diri is mga 3 or 4 PM. So naka video ta past 5 PM na. Medyo dulom na ang quality sa video. Og muli na ta. Okay. Alas 6 na. Take kanya po na. Right? Ha?